Uy, payosi naman dyan. Pare Chris. Dali mo rin ako. Ha? Dali mo rin. Sabi? Gawin mo lang pahinalak mo yun eh. Sana niya mo sa mga pag-ibig kasama. Eh? Natin. Sabi ko mahal ka ang balita. Rin nga gano'n ang ingot ka mahal ka balita. Puro lang ang YouTube. Kasi Beret. Yan, hindi bagal ka rin. Ayan. Lihat jangan Pak. Jangan pun harus pakai. Jangan pun.
Yes. Hospital. Sino ba sa kailan na? Yes, sir.
Okay na kayo din eh, yung Japan. Sila na. Okay, di ba? Baka manarap ko na Anong oras mag-Kaiser? Manyara? Manyara. Bye, manyaraan. Dapat na yung magkain eh. Wah, kata na di mana pa time nyo. Dahil, Last week ako.
Hindi. Mamarites. Alam din. Ganun. Deng Danupan. Deng Danupan na. Sino kami kaya sini. Tangamnya, tangamnya. Pindah na eksperimen. Eksperimen, Dok. Ih. Our main event, Malagas City versus 40 Team Angeles City. Corral Pino.
out of box a little more fury than he has in some of his fast fights tonight. Slipped the left hand in, but you can move by the reaction of the crowd. Yan It's naman gonna kaya be tindang cellphone ko. Damay yung run. Isa, siya. Patalo pa rin niya. Magkakain nga, imakanta na yun. Hindi naman yung Martes, nakabag. Wala kang pa mong kawala, Jok. Wala kang kawala. Mga nanapin naman na bago. Ang ako. Ay, boss. Ang layo ito mag-market. Sheesh! Hindi. Ano ba ito? Sino ka pa kali show ko? Nakablakad na ako. Ang haba. Marami ka mas yung inyo yung dagat itong pali. Hindi kayo. Kita yun. Ano? Heart nga niya ba? Heart rate. Tali na matagal mo ano. Ano mo yata? Ano yun? Nagawala? Ginawang milagro ni Tito at pamangkin. Ayaw niya ko. Ikaw? Pangasawa na pa rin pamangkin. Nabagong asawa. Oh, yes, not good. Nakakira naman mo. Kasi mo parang kasi na out. Nakaklas ka na. Yan mo. Ano yan yung mali? Gano'n, hindi nga nakutak. Mapera siguro ini. Happy ni Tito yan. Tito. Yun yung babae. Pamangkin din. Pamangkin itang Babae. Babae. Di ba? Pigbigyan na lang ako nung muna eh. Ano yung inulit na po? Sana all eh. Pero minuna, Kasi naneman na ng balong ng lalaki eh. Diba sa anong paunakanan ng lalaki manong? ano? Muning yun na ng balong. Paunakanan ng babae. Ay. Yung asawa na. Mas maaaring kung paunakan mo. At ang anak na yung kapatid mo. Ne? Kuha na siguro minuna na. Pagpapalay na muna. Tapos
pangadwa, harap na yun. Dapat pangalima pa nga siguro mo ba ngayon? Ay, malabo yun ng babae. Lubuwi itong babae ito na. Yung manik yung pera kanya. Oo, man ko yung pera sa babae. Marites na. Parallax. Aron tong bok-bok. Pan-bok-bok. Yung babae, oh. Oo, malago yan. Kapag doon yung picture nakalago. Sheesh! Baka rin naman yung babae ni May Pepa telepono ito yun, man. Ano mo, asawa na eh. Pamangkin niya mo. Punta kayo mo lang mga anak. Yung po. Says no entry. They thought they had the mismatch, and they did. Downstairs, on top there. How we hung up, and that's unusual. I mean, can't be prouder of that. You see, Italy. Baka po, eh. Yung mga biling gano'n. Special lang po. Lagay mo na. Sarap siguro. Nagalabas ako kasi. Ay, kumain nyo. Yang dulu reak no? Gunggong wala itong gunggong no? Hindi ako din nakakatag yung gunggong no? Ano? Maganda ko sa itong lugar.
15,000. Ah. Yan tayo. Ang pakilas lang yan. Gusto ka mo bulang ka ba na? Pero mo bulang ang kakayo yun. Bola. At the post. Malungkot binabalita ng GMA Network. Ang pagpanaw ng aming minamahal na kapuso at kaibigan, si Mike Enriquez. Si Mike Enriquez. Siya po ay 71 taong gulang. Si Mike po ay halos 2 dekada nating nakasama gabi-gabi dito sa 24 oras. Namatay na po yung tatay ni Chris. Siyang naging host ng public affairs program na investigator. Si Mike po ay nagsilbing Namatay na po yung tatay ni Chris. ng RGMA Network Incorporated at naging Senior Vice President and Consultant of Radio Operations ng GMA. Siya rin po ang host ng Super Balita sa umaga. Kay Damon at Chris Lau Pilido. Tatay ni Chris Sa mo. Super Radio Yan ang namatay mo DZWB. sa litang kanta. Mahigit 50 taon nunood at tagapakinig si Mike na nagsimula sa industriya Tatasan mo ka? 1969 at naging bahagi ng GMA Network noong 1995. Nagluluksa po ang Board of Directors, Management at Empleyado ng GMA Network Incorporated sa pagpanaw ni Mike. Ayon sa GMA Network, ang kanyang dedikasyon sa industriya ay magsisilbing inspirasyon sa lahat. Sa mahigit 50 dekada niya sa industriya ng broadcasting, hindi maikakaila ang tatak at kontribusyon ni Mike Enriquez sa trabahong kanyang minahal ng buong puso. Siya po ang kasama-sama natin sa pagtutok sa malalaking balita at sa pagiging saksi sa kasaysayan.
Ayun ka na ba? Ayun dito ako. Lalaghan pa. Ito. Parang yung kagawin. Tulong ka wala. Nasa mo sa kabila? Nasa mo sa kabila? Nasa? Nasa siya. Makakatulong siya. Masuk. Wala. Kaya ba? Hindi lang parang kaito lang. Tapos exit naman lang sa ito. Basta kayo ng picture ay bigyan ko. Hi. Hi. Kaya ba tapos? Hello? Ikaw lang ito kakalit ko tayo sa Walang onda. Ang kasanak ko yung sa Magbero. Ayan na, bukan kita. Ano mo sinabi ko yun? Yes ako. Sinabing pilito, wala akong sinabing pilito. Eh, pag daw may pangingkain eh. Copyright ko kayo di ba? Kung doon na yung video ba copyright ko kayo eh. Halos wala ka namang monetization na kaka-copyright strike ka pa. Hindi, pwede naman i-edit nun. I-mute mo lang yun. Oo, O kaya i-trip mo patungan mo yung na video. naman. Patungan mo na naman. Di ba na-edit naman yun? Oo.
din. Kung sa next gawin ng bed? Ano yan? Mga gawin mo yan. Hindi itong meto mong corner yung may alulo. May itong corner? Tingalahin ka. Chris, What? ano, blueprintin niya. Spectrum. Ayun. Bago. Di 75. Yan mo po itong Yun yung narinig natin. Tapos, sa kwarto na ito. Na-edit ba yung plano ka? Yes, sir. Lalo. Certification. Ibini datong silang ibigay ng sabi ang muli ko na. Ngayon, pinag-alay ko. Okay. Ano ka rin mo ngayon? Alam ni mali. Hindi ka naman po yung makalaki mo talaga. Sinabi ka naman, sumunta ka mo ka rin. So, ano ka niya dito? Hindi. Kailangan talaga yung malaki. Dala mo siya sa akin. Pinirma ako kapag galing ng blueprint. Pero yung nilagay. Pinirma ko, di ba? Blueprint yan, di ba? Pinirma ko, okay. Mature yan po. Ngayon, yung blueprint niya tayo yan. Saan natin pinirma? Okay? Pag ginagawa nila, Plastic dito, zero like. Wala mo masuro yan yung mga kapatid. May intersection. Sabi na yung sa Apollo Fest. Yan. Yan yung tignan mo. Chris, araw na eh. Kayo iparang niya. Oh. Sa kanila ang parkingan, yung club mo niya. Yung gulot namin 7-Eleven at yung parkingan ka rin eh. Pero yung araw, yan ang mukit ka rin araw. Ne? Bali mo rin gawin kung saan yung mga blueprints. Hindi mo nakapagawa ng ano ng lockdown. Parang sample niya, parang red na po sa ano sa kasi kung nag-post dito 2.1. Hindi, i-cut mo base doon sa title. Oo, yan. Oo, yan ang ano. Yung base sa title. So hindi nagko-close. Ang hindi nagko-close ito. Kung ba't may gitna dyan? Kasi ito, yung ano, kasi Oo, wala po. Ang area niya, kamusta? okay naman. Nasasarap yung area? Ay, ano, 5:30. Sa area? Sa ngayon? 5:30. Hindi tayo, open lang to ah. Pakuha mo lang yung ano, lagi pa computation na pakuha mo. Kahit pa picture mo lang. Bakit?
Sinabihan mo na ba ng pressure? Hindi pa. Hindi pa. Pumunta ba rito o nag-email? Pumunta. Tapos wala nang Sino yung nagpunta? Architect, Suman. Sabi siya, hindi natin makukuha ng supporting documents. Alam ko, pupunta na lang si Martin. Kamusta naman? Hindi ka pa nagtalos? Ito po sir, ito po Hindi mo kita kanina yung nagkinagawa mo, ngayon hindi ka pa rin makakagalaw dyan. Hindi sir, nakagalaw na po. Ito lang sir. Oo. Kasi sure po ba i-underdeclare na po natin. Kasi sinulat ko na po natin po sir yung naging area nito is 486. Hmm. 486 which is mas sa mataas po ng about 100 documents na po sir. Kaysa sa kung supposedly Hindi talaga kasi nagsasabi naman. Oo, sige. Hindi siya nagsasabi ng 121 lang. So, okay na yun. Sige lang. Ating papagawa ang location plan kayo natamo, yung magsara. Kasunod kayo dyan, messenger mo itang kaya. Ulag dito ang kahit na yun. Bumasenting. Wala mag-gusta. Ha? Mumura mo, kulay yan. Maraming tanong sila ng Viva Max. Ah, masyado na. Ano nga lang? Oy, tignan nga mo. Gusto wala kang picture yan, nakamagkwento. Mga bullshit na rin eh. Wala nga yung picture yan, nakamagkwento. Hindi ko lang mag-gusta. Pero ito may sarap. Tanga sa mamitsure kayo sa ako nga mga dago. Hindi, tarap-harapan na. May picture na eh. Hindi mo na lang pinipili. Ini tinatasan niyo boss. Ito muna tapos sa nagda. Ay, green. Wala na kataputan dead boss eh. Anak la pa. Mga 30. Kaya pala, busog-busog na ka na naman eh. Yung laman nilapit mas malawit yung buka. Ito babae.